Naglalakad na tayo mga lalab kasi pupunta tayo ng POAA. Ayan. Maglalakad tayo mga lalab ng ating papers. Iniwanan ko lang mga lalab si Aliyah panay iyak. Kakababa ko lang pala mga lalab ng bus galing na Cavite. Nasa PITX na naman tayo mga lalab. Sasakay ko ng carousel bus. Yan na nga, nakasakay na tayo ng carousel bus mga lalab. Pupunta naman tayo ngayon sa Ortigas. So ayan, kakababa ko lang mga lalab ng bus. Ayan, nasa MRT tayo mga lalab. Diyan kasi yung daanan papunta ng POAA. Ayan, may dumaan pa lang mga lalab na MRT. Pero ko nang ginakasakay dyan mga lalab. Mga lalab, nasa POAA na tayo mga lalab. Pasok na pala ko mga lalab dyan sa POAA. May nadaanan tayong security guard. Derek Har assistant mga lalab. Tinawag ko dyan kung ano ba yung mga requirements na kailangan ng rehired employee. So tinuro ko mga lalab, punta daw ko mga lalab doon sa sunod na window, doon sa balik manggagawa. So ngayon pagkatapos ko dyan mga lalab, dumiretso na ako doon sa may gilid doon mga lalab. Nagtanong pa pala ako sa security kung saan banda dyan mga lalab. So, napakadaming tao mga lalab. So, nandiyan na tayo mga lalab, nakaupo. Siyempre, di talaga maiwasan mga lalab yung nakikipagmartisan ka ng kunting oras. Nakikipagmartisan ako kay ate mga lalab. Then, after that, ayan. Pumunta na ako dyan mga lalab. Ayan balik manggagawa. Migrant workers. Ayan. Mga lalab, nandito ko mga lalab sa sa balik manggagawa processing division. So, ngayon, nag-message ako sa company namin kasi sabi ko, kailangan mo nang i-verify yung contract ko bago isend sa akin. At di na kailangan ng agency. Yun yung advice dito. Pero yung doon sa HR namin doon sa abroad, sabi niya hindi daw ganun yung processing kasi daw dati yung Pilipinang nagpunta doon sa abroad, dumaan sa agency, may papel lang na binigay. Pero ngayon iba na kasi. Ang sabi sa akin dito, i-verify lang yung contract, that's it. Wala nang ibang requirements, saka lang yung visa, yun lang, para bigyan nila ako ng EOC. Fast forward tayo mga lalab, ayan, palabas na ako mga lalab ng POAA, tapos na yung aking transaction. Babalik na lang ako mga lalab kapag na-verify na ng aking company doon sa United Arab Emirates yung aking contract, saka ako dyan babalik. Ayan sobrang napakadaming tao dyan mga lalab. Balik manggagawa, yung iba dyan, yung iba direct hire. Ayan, ayan mga lalab. Siguro mga cleaner yun mga lalab, yung mga doon, yung mga nakapila mga lalab. So, sobrang napakadaming tao kahit saan. Mga lalab, labas na ako mga lalab, pauwi na ako. Babalik na lang ako dito kapag na-verify na ng company yung contract ko. Pauwi na ako mga lalab. Alam nyo mga lalab, nilakad ko yun mga lalab dyan. Dire-diretso ako mga lalab. Yun pala, mali yung napuntahan ko mga lalab. So ngayon may nakita akong security guard doon. Nagtanong ako, sabi niya, mali, balik ka doon. Tapos akyat ka doon sa second floor. Tapos baba ka uli para makita mo yung bus papuntang PITX. So ayan na mga lalab, nakasakay na ako ng carousel bus. Salamat po sa walang sawang support. Thank you for watching. Bye-bye.